Good morning mga pare koy, for today's video. Tere, samahan ninyo kami, baybayin natin ang daan patungo sa New Clark City, mga perkoy. Ako'y namamangha sa daan na ito, gawa ng para kang nasa ibang bansa dahil ang lapad ng kalsada, bukod pa doon, nakaka-amaze. Biniyak nila ang bundok at doon tumagos ang kalsada. Isa na naman magandang proyekto ng gobyerno natin ito, mga parkoy. Mas mapapabilis ang biyahe. Papuntang Kapastalac mga parkoy. Mas madali mong marating ang mga tourist destination gaya ng Monasterio de Tarlac at Sisiobag. At ilan lamang iyan mga parkoy, pwede mong pasyalan dito sa Tarlac. Kung trip mo naman kumain parkoy at magandang view, sa gabi ay suggest puntahan mo ang longest food park sa Bueno Kapastalac Parkoy. At ayon sa balita mga parekoy, hindi lang magiging events, paalong pambansa ang pwedeng gawin sa New Clark City mga parekoy. Ang ilan daw sa mga sangay ng gobyerno dito daw ililipat mga parekoy. Sa susunod na balik ko dito mga perkoy, dalhin ko ang drone natin, para mas makita ninyo mga perkoy, ang view sa taas, na kung saan makikita natin ang ganda ng New Clark City, at masisilayan natin ang nakaka-amaze na taas-baba na kalsada na madadaanan. Salamat sa panood sa aking video mga parekoy. Kung nakarating ka hanggang sa video kung ito, paki-comment mo naman kung tiga saan ka mga parekoy. Hanggang sa susunod na video mga parekoy, ingat and God bless.